Hello guys! Welcome back to my channel. At ngayon, gagawin po natin is mag-a-unwrap at mag-a-unbox tayo ng mga pinili namin galing sa Shopee. So, kaya namin po kasi hindi lang po sa akin yun. Galing din yun sa boyfriend ko. So, unahin natin yung mga maliliit. Tagal na pala itong dumating, mga 3 weeks na. Ayun lang namin nagawa. Kasi marami pa kami ginawang video last time. Ito po yung laman niya. Ito yung face mixing bowl. Tsaka aking cute hairband. Tsaka itong portable mist. Kaya ko po ito binili kasi pala ko sana maggawa ng video na gagawin ko yung aking DIY facial. Mahilig ako mag-DIY. So, ito muna natin. Ito muna uunahin natin yung portable nano mist spray. Nano talaga siya kasi ang liit niya, diba? Para saan? Pampabukas pala to ng pores. So, talagyan mo to ng tubig. Tsaka i-sprayhan mo. I mean, parang kukulo siya ata. Kalalabas yung mainit niya, yung mainit na usok. So, yun yung itatapat mo siya sa mukha niya para bumukas yung pores mo. Laman niya, mayroon siyang charger. So, mamaya kung may time tayo, itatry ko kung nag-work siya. 147 lang siya. Ayan. Laki na yung mist niya, pero hindi mainit. Na-expect ko talaga na mainit siya kasi pampa-open nga siya ng pores. Pero malamig yung lumalabas na mist. Trinay ko din siyang lagyan ng mainit ng tubig. Pero malamig pa rin. So, hindi ko ito marirecommend pong pa-open ng pores. Ang price naman nito ay 56 pesos lang. So, pang ganito siya, may iba-iba pa siyang kulay. Ang ginagawa naman dito mo ilalagay yung mga gusto mong i-mix. Katulad ng yung clay. Dito mo i-mix siya. Tapos may pang mix na siya. Tsaka may parang pang spoon. Tsaka ito, yung panglagay niya. Tsaka may brush na din siya. Ito. Bakit? Tsaka yung eye bowl pala. Tapos ito yung aking headband. 25 pesos lang to. Picture niya. Parang okay naman. Okay naman. Pero parang mukhang ano dito, mukhang mas malaki or parang mukhang mas makapal. Pero ito, hindi ko manipis siya. Pero okay na din sa price na 25 pesos. Ito try ko na din ba. Ay, kaya pala hindi na ako nakakapag beauty tips. Kasi nagka-breakout po ako. Nahihiya po yung mukha ko. I mean, nahihiya. Ayan. Ayan. Ganda naman siya. Pero mas maganda ko yung dati namin binili. Dati kong headband. Kasi mas makapal yun. May sungay-sungay. Tanggal na dapat to. Tanggal ko na dapat itong i-unwrap. Kaso yung mukha ko nagka-pimples na madami. Dahil sa pagpupuyat or dahil sa stress. Daming rason para magka-pimples kita. So, ito naman. Itong dalawang to is face mask. Parehas po yung store na binilhan niya. Pero, ito po yung nauna. Bubuksan na po natin.
50 pieces. Tapos, nagkakalaga siya ng 379 pesos. Tapos, bubuksan na din natin to. Ito naman is mas mura to kasi 218 lang siya. Dati pa yan nung kasagsagan ng quarantine. Ito kami ng ng mask din. Pero mas mahal kasi yun. Ito 700 po yun. Ay ito 700 pesos. Hindi ako nagagandaan sa quality. Kaya mas mahal dun dati kasi on demand siya. Kasi konti na lang din yung nagbebenta ng ganito. Kaya kahit medyo pangit siya. Kasi ito manipis siya eh. Makikita mo naman sa kulay. Parang ito nilabahan. Pero ito yung mas mahal ah. Kasi kaya mahal nga dati kasi on demand nga siya. Kasi maraming bumibili. Nagpapanik-bayan yung mga tao para bumili ng face mask. Tapos ito naman yung ngayon lang na kung kailan dapat ngayon tayo bumili kasi mura na lang ang face mask. Pinagutin ko. Kasi compare natin siya. Tsaka feeling ko mas mas makapal siya kaysa dito na 700 pesos. So, sana dati pa, sana hindi mo na kami bumili ng face mask. Kasi hindi naman pala mauubos agad. Sana ngayon na kami bumili kasi mas mura ngayon. As doon na tayo sa malalaki. At I'm sure na hindi sa akin yon. Pero kasi sayang naman. Ipapakita ko din sa iyo kasi marami din akong viewers na mga lalaki, mga 53%. Kaya ito naman ay ilalagay ko na lang pala sa description box yung mga kung saang shop ko sila binili. Saka po, kasi minsan may nagtanong sa akin kung may code po ako. Wala po akong code. Kasi small YouTuber pa lang tayo at hindi pa tayo makakabigay ng mga discount. Ano pa lang, tip pa lang kung saan tayo pwede bumili. Yun pa lang yung pwede kong gawin. Sorry po sa ingay kasi may construction pa rin sa taas. Etong hirap ko nito. Ayupin na kasi yung kapon. The struggle is real. Ito yung okay, nawala yung video ko kanina sa bracket. Maybe. So, ito na, bubukas na lang tayo dito sa, motor box. See yung bracket niya. Ayan, durog-durog na po yung packaging niya. Normal lang ata yun. Durog-durog. Basta yung mahalaga, ayos pa sa loob. Ano ba? Wala lang shipping for 100.
siya. Ewan ko, may laman sa loob eh. Ito. Ano ito? Lalagay sa ilalim? Ito yung ilalagay sa ilalim. Dito? Papatong dito. Ano ba ito? Wala akong alam sa... Ah, dito? Paano siya ikakabit? Ah, oo. May mga tornilyo dito. Yan. Kasi yung dalawang helmet. Pero ito kasi... Half face lang yung helmet. Ito yung helmet ko. Saka ito. Medyo maliit lang din yung helmet na to eh. Kaya medyo yung maliliit lang yung kakasya. Kasya yung dalawa. So yung price niya is 689 pesos. Tapos mahal din yung shipping fee niya na 485 pesos. Tsaka may discount kaming shipping discount na 150 pesos. So this is my Samsung Galaxy M31 case. It's made of glass, leather, and rubber. Maganda yung packaging niya. May bubble wrap and foam para safe dito yung glass material. Hindi po scratch proof yung glass niya. Pero pag maingat ka naman sa gamit, okay na to. Gusto ko dito yung kapal ng glass niya. Kasi napoprotektahan talaga yung camera mo para iwas sagas-sagas.